Isang malamig o maulang weekend po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy na lumalapit yung low pressure area po sa kalupaan ng Mindanao at huli itong namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa layong 285 kilometers timog silangan ng Davao City. Ito yung nagpapaulan pa rin po simula kahapon over most of Mindanao and even Visayas at ngayon na rin sa may Bicol region, lalo na dito sa may parteng silangang, sa may silangang parte. Habang dito naman po sa Luzon, meron pa rin tayong amihan or northeast monsoon. Nagdadala pa rin ito ng generally malamig na panahon at may hina hanggang katamtaman ng mga pag-ulan. Base naman po sa Tropical Cyclone Threat Potential Forecast ng Pag-asa, mababa po ang tsansa na itong low pressure area ay maging isang bagyo, subalit sa susunod na 3 araw ay tatawarin ito ang silangang parte ng bansa. So ngayong araw po, inaasahang pinakamalapit ang low pressure area dito sa may Caraga region and Eastern Visayas. By tomorrow naman po, inaasahan na nasa may Bicol region na ang low pressure area at habang sa Lunes, sa February 20, inaasahan na sa may silangan na po ito ng Northern and Central Luzon and by that time po ay magsisimula muli yung panibagong surge or bugso ng northeast monsoon. Kaya pagsapit ng Tuesday ay posibleng malusaw na lamang ang low pressure area habang nasa may silangan ng Northern Luzon. Ngayong araw po dahil dun sa low pressure area, asahan na yung mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms dito po sa Kabikulan, ganyan sa mga probinsya ng Romblon, Marinduque, and Quezon. Pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan sa mga posibleng pagbaha or landslides. Kung lalabas po ng bahay ay magdala ng payong. Sa ating mga kababayan in eastern sides of Northern and Central Luzon, particularly Cagayan Valley, Cordillera Region at dito rin po sa may Aurora, asahan ng makulimlim pa rin po na panahon at aasahan yung mga light to moderate rains, epekto pa rin ng northeast monsoon or amihan. Kapit ng tanghali, mostly cloudy skies na po dito sa natitirang bahagi ng Mimaropa. Gayun din po sa may rest of Calabarzon, patuloy pa rin ang cloudy skies. Metro Manila, makulimlim na rin ang panahon sa tanghali at dito sa malaking parte ng Central Luzon, particularly sa may Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, and Tarlac. Pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, aasahan na yung mahinang ulan dulot pa rin ng northeast monsoon dito sa may western side of Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, rest of Central Luzon at natitirang bahagi ng Southern Luzon. Sa ating mga kababayan po for Visayas and most of Mindanao, may direktang epekto po ng low pressure area. So magpapatuloy pa rin yung minsang malalakas sa mga pag-ulan, lalo na sa may Eastern Visayas and Caraga region. Possible po tayo magtaas ng mga heavy rainfall warnings and rainfall advisories. In other areas such as the western and central portions of Visayas, Northern Mindanao and Davao region, makulimlim din po ang panahon at aasahan yung mga light to moderate with at times heavy rains throughout the day. Mag-ingat din sa mga possible flash floods or landslides. In other areas of Mindanao, particularly sa may Zamboanga Peninsula, Socsogen and Bangsamoro region, cloudy skies na po tayo as early as this morning and possible na yung mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms. Bahagyang epekto na rin po ng low pressure area, lalo na itong mga nasa malapit po dito sa may pating Northern Mindanao, itong Zamboanga del Sur, Lanao del Sur, Maguindanao provinces, as well as Cotabato. At pagsapit po ng tanghali, cloudy pa.